Yan lang po talaga yung pera kong dalawan kroner. Ako na lang maglagay ng oats para mas cheaper. Barat lang. Malaking waf. Ito na. Pamilya. Kahit ako lang mag-isa. Hello friends, it's almost 8 p.m. And ayun, duty ko. Kaya ngayon lang ako mamamalengke. Walang palengke dito pag mag-grocery para next week. And kung pwede 3 weeks. Hi, hi! Andito na tayo ngayon sa grocery. Mamimili ng food. Bili tayo ng banana. Banana kasi 1990 lang. Bili tayo dito ng kuha tayo ng plastic dito. Yung affordable lang na fruits yung bibilhin ko. Walang nakalagay sa grapes magkano. About this one, about this 34. Dito pala sa baba. Dito pala sa baba yung prices. Ang avocado, friends, tingnan nyo magkano, 20. Bili pa ako niyan, 10. Tapos, ano na siya, 24 ang kilo. Ano na lang?
Ito na lang friends, bili tayo nito. Honeydew melon. Ayan, bili tayo ng grapes. Bili tayo ng green na grapes. Ito. Kasi po yung grapes, hindi siya madaling masira. Kaya bibili ako nito. Yung banana, madali kasing masira. Kaya unahin ko yung kainin. Yan, i-try natin kumain na naman ulit ng agurk. So, agurk or cucumber. Isa lang, kasi mahal. 17.90. Ayan, kung titingnan nyo po yung mga presyo ng ano, ang mahal talaga. Bili tayo ng ang mahal ngayon ng mga ano, ng mga green vegetables. 24.90 yung ano. Hindi naman nakalagay kung magkano yung spinach. Walang nakalagay na fresh. So na lang tayo bibili pag may nakalagay na presyo kasi ayokong hindi nakalagay yung price. Talaga sila sa meat, yung Norwegian, mahilig sila sa meat. Ano ba gusto kong kainin? Ito po yung problema ko friends, kasi walang ganang kumain, kaya karamihan ng kinakain ko ano, tamis, which hindi naman okay sa health. So, bibili tayo nito friends. Bibili tayo ng fresh na pasta. Fresh spaghetti. Bibili tayo. Pero gagawin ko siyang pansit, hindi spaghetti. Tingnan natin po. Ayan, beef siya. So, pwede. Tagal-tagal na din akong hindi kumakain ng beef. Kaya, ano lang natin dun sa pansit. Mga ganito kasi 10 kroner lang siya. Uy, nag-increase na siya. Ay, wala pala di ay nag-increase ay 10 kroner lang kasi siya friends, kaya bumili ako ng ganito. Tatlong klase to, kaya tatlong klase yung bibili natin. Ayan. Meron pa akong strawberry. Meron akong ganito dito sa doon sa bahay. Strawberry jam. Hindi ako bibili niyan.
punta tayo dito, friends. Sa mga frozen fruits. Yan, hindi ako dito. Bibili tayo ng dalawang beer blending. Ano ba yan? Wala palang opening papunta doon. Tapos try ko din to, friends. Avocado, turning it. Try tatlo. Kano ba to? Avocado. Hindi nakalagay dito. Magkano? Okay, pero i-try natin to. Ito, no. Tatlo. Kasi sabi ng nutritionist na yung fresh daw na fruits at saka yung frozen, same lang naman yun. Yung frozen, pwede ko siya stay longer sa freezer. So, yun na yung bibilhin ko. Mga frozen fruits. Padalawang blue bar. Ayan, dami na nating fruits, friends. Hindi na-arrange. Yung fish, hindi mo na ako bibili today kasi sa Tuesday merong fish kedag. Ibig sabihin may discount sa mga fish pag bibili ka ng fish sa Tuesday, pero hindi dito na na tindahan, sa ibang tindahan naman. Parang need ko ng apple cider. Bibili tayo ng apple cider, friends. Meron pa akong rice. Meron pa akong madaming rice. Hindi ako bibili. Where is the Kikoman? Bibili ako ng dalawa kasi meron akong 20% discount ngayon sa Kikoman. So mabuti yung or tatlo kasi baka matagal pa yung next na 20 na personal discount kasi yun, friends, ang tindahan. Kaya dandihan na lang habang may personal discount. Gluten free. Until now, wala pa lang talaga silang oatmeal na gluten free. Dati meron silang gluten free oatmeal. Ngayon wala na. Yan. So, bibili tayo nito, friends, kasi minsan gusto kong kumain ng bread. Yan, gluten free. Pero most
na ginagamit ko ay gluten-free, pero hindi talaga all the time kasi ayaw kong magkaroon ng gluten intolerance. Yan, bibili tayo ng biola dito sa taas, friends. Yan, nag-iisip ako kung anong biola yung bibilhin ko. Siguro natural na lang. Meron pa ba akong ganito? Hindi ako sure. Hilig kasi ako sa ganito, friends. Pumpkin seeds. Kasi rich in, ano siya, magnesium and iron. Yan nakalagay. Pikuman at saka 20% discount. Tapos, ito naman 30%. Ang hilig ko lang naman dito, yung waffles. Bibili tayo ng malaking waffle. Ito na. Pamilya. Kahit ako lang mag-isa. Hugot. Hugot lang. Tsaka yun lang naman ang hilig ko. Dalawahin na lang natin. Yan, dalawang waffle. May havre. Yung isa, ano pala yun? But pero pwede naman ako na lang maglagay ng havre. Kasi dalawang klase kasi yung waffles na tinda. Ito with oats. Tapos ito naman yung walang oats. Ako na lang maglagay ng oats para mas cheaper. Barat lang. Bibili din tayo ng sugar. Nasa taas banda. Ayan. At saka almonds. Hilig ako bumili ng almonds. Hey, Barsugo. Daming chocolates dito, friends. Pero hanggang tingin na lang muna tayo. Kasi sobrang mahal. Pag nag-sale, yan lang, ganun, sale na time, yan lang ako bumibili. Kasi sobrang mahal ang chocolates dito sa Norway. Pero masarap. Masarap pero mahal, friends. Kaya karamihan, kahit yung taga rito, napupunta sila ng Sweden, bumibili sila doon ng chocolates para hindi lang chocolates, pati ibang mga needs, kasi mas mura doon kaysa dito. Pero ako, wala naman akong car, kaya tiis-tiis, friends.
para siguradong may distancing. Kunin na natin yung bag. Yan. Iniwan ko kasi dito. Yan, iniwan ko lang yung bag ko kanina. Yan yung donut friend. Ang sarap tingnan pero iwas na tayo. Ayan, mag-wait lang tayo. Yan yung binili natin. Minus fish kasi steak ako bibili sa kabilang tindahan. Karamihan ng binili ko mga fruits, frozen fruits. Hi, hi! Ay, vent. Filipina. Uda. Där här. Ja, var slå den där ut. Ja, no? Ja, Okay. där är. Tusen tack. Kvitteringen? Ja.
Maybe pa yung flowers, friends. Ayan, friends. Ayan, tapos na tayo ng grocery. Uwi na tayo ng bahay. Sakit sa mata yung araw. Titingnan muna natin kung magkano yung naka-grocery natin. Kalagay dito na lahat-lahat ay 883.01. Ano ko kung nakikita nyo, friends. 883.01. Mukhang isang bag lang po yung makikita nyo. Pero, ang totoo po ay 3 bag po ang nandyan. Yan. Pakita ko po sa inyo kung ano ang mga ito. Siyempre, ito po yung shopping bag ko. Tapos, meron din po akong extra bag. Yan. Bigay po ng friend ko. Tapos, madami pa akong pinamili at di na po magkasya dito sa aking bag. Yan, nakaganyan po siya. Yan. Diba? So, aside from malaking help siya for additional space, datang yung kulay, di po ba? Yan. Yan po yung pangalawang bag. At yung pangatlong bag naman ay maliit na bag. Maliit na bag lang. Hindi po to pitaka. Bag lang po talaga to. Shoulder bag actually. Shoulder bag po siya. Ano ba ang nasa loob ng maliit kong bag? Kasi karamihan po ng namamalengke at saka nag-grocery, yung bag po nila o pitaka, yung laman po ay pera. Sa akin, ano po ba yung laman? Ayan, dito po tayo mag-start. Meron pong susi. Ayan. Tapos alcohol. Malaki yung lalagyan, pero kaunti na lang yung laman. Ayan. 1/4 na lang. Tapos, 3 lang talaga yung laman dito na part. Yung last ay lip gloss. Yan. Masarap to. Peach. Yan. Peach flavored yung lip gloss. Nung bata pa ako akala namin food yung lip gloss. Kinain na yung lip gloss ng nanay ko. Kakatawa yan. Peach na lip gloss. Tapos dito naman sa kabilang compartment, yan, cellphone. Uy. Nahulog ang cellphone. Yan, cellphone. Tapos, my cards. Yan. Tapos, dito naman sa kabila, ito sa mga maliliit, nakikita niyo po talaga, walang mga laman yan. Tingnan niyo, walang mga laman. Walang laman. Ito, meron akong candy. Kasi pag bigla akong nagutom, meron akong candy. Yan. Galing pa yan sa bundok ng Peru. yung ibang cities kasi nila nasa bundok na part ng Peru yan. Pumili pa ako ng maraming candy sa Peru. Yan. Meron pa ako ngayon. Tapos meron akong extra na pangtali sa buhok. Ano pa ba yung dito? Walang laman dyan. Walang laman. At saka meron pala akong pera.
1 kroner. Walang joke. Yan lang po talaga yung pera kong dala, 1 kroner. Yan pa ganyan. And krona. 1 kroner. Equivalent po sa Pilipinas, 5 pesos. Yan lang po yung laman ng bag ko, plus malaking bag, plus yung isang bag na colorful. Kanina. Yan lang yung dala ko papunta sa grocery. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.